Hello guys! Welcome to my vlog! So, eto nga guys, na-receive ko na yung package ko from Shopee. Yung laman nito is Powerbank. Mofit Powerbank 20,000 milliamps. Etong package na to is hindi talaga sa akin, para sa kuya ko to. Kasi ganito yun. Tinanong niya ako kung saan siya makakabili ng powerbank these days kasi under quarantine tayo tsaka naka-ECQ. Remember ko na merong live streamer sa Shopee na Mofit yung gamit niya na powerbank. Tsaka nag-search din ako sa Shopee at yun nga, naka-discount siya. Kaya sabi ko sa kuya ko na try mo, tingnan yung Mofit na powerbank sa Shopee. Baka gusto mo kasi naka-discount din siya. In-order ko siya noong May 20. Tapos, yung shipping time niya is agad-agad. Kinabukasan, May 21. At ngayon nga, May 26, natanggap ko na siya. So, kahit nga naka-quarantine tayo, naka-ECQ tayo ngayon, believe din ako sa Shopee kasi na-deliver niya agad-agad within less than a week. Or 20, 21, 22, 23, 24, 25, and 6. Yun nga, 6 days. So, without further ado, let's open this one. Humingi na ako ng pahintulot ng kuya ko na iba-vlog ko siya. Tsaka kanina, nung na-receive ko itong package na to, disinfect ko na siya ng alcohol. Kaya tingnan nyo guys. Parang nagbubura na yung letter niya kasi nilagyan ko to ng alcohol. Nag-disinfect din ako ng kamay ko. Syempre for safety purposes natin. So ito na guys. Naka-bubble wraps siya. So okay, good. Nag-message din ako sa kanya na check yung item, yung package. OMG. Ito yung disinfectant natin. Alcohol muna. Again and again. Isa to sa in-order ko, yung Mofit micro USB cable. So, yung price niya is $199. Tapos, naka-discount yung Mofit na brand dun sa Shopee Mall. Kaya, nakuha ko na lang to ng 129 pesos. Sulit, diba? Open natin to. Maganda yung item. Meron pang ganito. Tsaka, tingnan mo nga. May brand talaga na Mofit. Legit talaga. Mamaya, itatry din natin talaga itong powerbank using my phone kasi hindi na to 100%. So, itatry natin siya kung legit na talaga or maganda itong brand na to. May kasama din card. It's a thank you for purchasing with us. So, mamaya after natin matry itong powerbank na to, tsaka babalik tayo dun sa Shopee app at i-confirm ko na yung receipt ng delivery nitong item. So, open natin ito. Color black din. Merong dun sa Shopee Mall, merong white tsaka merong black. Syempre, yung kuya kong gagamit, kaya automatic black na yung in-order ko. Wow. Wow. Mabigat siya. Mabigat siya. Almost half a kilo. So, it's 412 gram. So, almost half a kilo. Kaya, doon din, nababasa ko sa review na mabigat talaga tong powerbank na to. Tsaka may kasama din siyang cord. Color white. Dalawa na yung cord natin. It's 20,000 milliamps. So, matagal-tagal din itong malulubat. Try nga natin ito. So, it's 307. Tapos yung
74% yung battery ng phone ko. So, itetry natin tong power bank na to para talaga tingnan natin kung sulit ba itong pagkakabili nito. Problema, hindi ko pala itong magagamit kasi hindi to for iPhone. Same din itong cable na to. So, kukunin ko muna yung cord ko. Sadali lang guys ha. So, I'm back. Ito nga yung gagamitin ko na cord kasi nga hindi pwede yung kanina na nakasama dito sa power bank tsaka yung isang cord na pinabili din ng kuya ko. In-off ko yung wifi ko tsaka yung data, lahat-lahat naka-off para tingnan natin kung ilang minuto siya ma-full to 100% since it's 74%. At eto nga, naka-charge na siya. Tingnan din natin kung meron bang ilaw na nagla-light sa kanya pag naka-charge siya. Hindi ko na lang kukunin itong plastic na nandito kasi nga hindi rin naman ito sa akin, sa kuya ko to. So, para naman pag binuksan ng kuya ko is yung feel niya na bago talaga yung pagbili niya. Nandito pa yung mga plastics, ganyan. Ito, merong word na Mofit. So, ito nga guys, meron parang turn on, turn off dito sa gilid niya. Tapos, kanina, trinay ko siya. And then, may lumabas. Hindi klaro. Yung power bank nito ay meron pang 81% na power. So, pwede talaga natin siyang gamitin agad-agad. So, ito nga, still charging na tong phone ko. So, hintay-hintay lang tayo. Tsaka, yung time nung nag-charge tayo is 3:10 PM. So, tingnan natin kung hanggang kailan siya ma-full. Eto nga guys, dalawa yung paglalagyan pag nag-charge ka. So, pwede talaga dalawang cellphone yung magkasabay na naka-charge dito. Tsaka, eto, yung parang pag naglobat na tong power bank na to, dito pala sa gilid, yung niya, charger, yung paglalagyan ng charger niya or pag i-charge na natin siya. So, eto, pwede din naman natin to isaksak para matry lang natin na fit talaga dun. So far, gustong-gusto ko tong power bank na to. Still charging pa din siya. Tapos, babalikan na lang natin to mamaya. So, hello guys, we're back. Hindi ko na siya mahihintay kasi yung kuya ko excited na din makuha tong items niya. So far, so good. Etong power bank na to, stock ko na siya. Wait lang, sandali. Etong power bank na to, di ba kanina sinabi ko na meron siyang 81%. Tapos ngayon, 80% na lang siya. Tsaka, itong phone ko naman is kanina 76% siya. Tapos ngayon 80% din siya. So 1% lang yung nakuha ng power bank dito. Tapos nadagdagan na to ng 4%. That's all for my quick review and unboxing of Mofit 20,000 mAh power bank at saka yung micro USB cable niya. Till my next vlog guys. Thank you for watching. So I hope that you enjoyed this vlog, and then please don't forget to subscribe our channel, like, and hit the notification bell for more videos. Tsaka, if you have any questions or suggestions or comments or anything, don't hesitate to comment below. Thank you so much.